Hello, good morning. This is Jomar Delauso and welcome to my YouTube channel, guys. And nandito kami ngayon sa Bognao Sea, guys. So after this, we will go to Katiris, guys, the famous cave fall in Anda. So thank you so much, guys. Don't forget, guys, to subscribe and hit the red button. Oh yes. Bye-bye. Aray, sakit. Walang hiya ka! Nagugutom ako! Bayot ka pa! Walang iya ka. Ano sinasabi mong babe? Babe ko siya. At sino ka naman? Ako ang tunay na asawa. At hindi ikaw. Hayop ka! Hayop ka! Walang hiya ka! Babe! Bakit ganun? Babe! Bumili ka! Siya ang pipiliin ko! Yan! Walang hiya ka, babe! Babe, walang iyak ka. Pakahilig ka. Hayop ka! Ayun mga ayun kayo! Babe, walang hiya ka, babe. Bakit mo ako ginanon? Palit sa ko kasi na iha ato radapit. Tertiyawa ato mga kawatan na kawat man ang cellphone palit ng tagbagpog. Kuan iPhone te. Sayang nga George. Ah! Wala sa mga bayita! Hoy, ginaw ko! Ang reyna sa kalambuan. O, diba? Reyna. Ay, Asa na ka? Dami sa sakan, Teresa. Dami magunay kaliguan dan Tungo sa may naa sa Kateres. Pwede na ito na tayo, mag-relax ka. Pwede na mag kay Bugnaw, magunang Kateres. Pero, what? Kailangan ko ganang sa Kateres kay dahang lamok. Kaya pa-acton ko, sensitive ang skin. Oh, di ka lamok pod. Mura ba dyan paglamok? Mura ba siya pagkaglamok, day? Mura kaglamok. Ray na sa kalambuan, baya po, sir. Ray na kasanda. Oh, ni mga lucky rule, 150 daw. Hindi ako nabiog, Ray na ba ako nabiog legs para pang Ray na ba gadget din? Hala, di arak ko ang ray na sa... Mama na yung Ray na. Ijalong ko nabiog Ray na ba? O, ikaw ko na lang. Ag legs. Uy, Ang legs, ipataas. Ala, uy. Man, Ray na kayo na itatak ko ang butterfly. Yeah. Oh, May di ba? isa-isa yung butterfly, symbol yun sa mga Di ka mabangbang, day. At ka, tumulan, balubay, boss, Kateres, Boglays, magusa ikaligo, pero Ngisig madyo, ngisi. Ipakita ang asit. na, sige liwo. Ang Kateres, Angola! Oh, nga. Asa mo yung beauty, ibutan mo. Mas guwapa pa mangod ko. Oh, diya agkaring Miss Colombia. Una-una, ray na sa kalambuan, rako, Tora, sila ang kalipin. totoy ni Miss Colombia. Oh. Pakan ko pa ha. Ganyan siya. Walang hiya ka? Ano ba? Ano bang kailangan mo? Bakit mo sinira ang beauty ko? Sirang-sira ng beauty mo. Hindi pa to masyadong sira. Bakit sinira mo? Eh, sinira ko. Walang hiya ka, Olga. Olga or Kasi? Kasi, Kasi pala. Walang hiya ka, Kasi. ano ba? Umalis ka sa doyan ko. Duyan ko to. Huwag ka magdoyan-doyan dito. Alam mo, naipsi ka lang. Akin to. Akin yan, Kasi. Akin lang ito. Mukha mo, lubot ko. Mukha mo, parang putin ko. Kasi bakit ayaw mong maligo dito? Eh, di ba? Maganda naman, di ba? Kasi ang pangit ito ng area. Anong pangit? Sino ba mas pangit, yung area o ikaw? Mas pangit ang katabi ko. Ako ba ang sinasabi mo? Ano ba? Ako hinahanap mo? Oh my God! Kasi! Ano ba? Ayan ang damang bagay sa'yo kasi hindi ka naliligo! Ano ba? Sing, kachikalira. Good evening, everyone. Yung auto ka ninyo, tanan. This is on the way from Metro Manila City. This is Princess Danson Makibolan 20 representing
Catherine. Miss Princess Makibulan, Talo-Taloan o Duro-Duro. What can you say about this cave? Pardon, please. Okay, what can you say about this cave? And how can you promote this? Well, for me, best my study, best in my research and entered in Facebook. Well, for me, all I can say is this cave is so fantastic. And also that we have relaxing feelings. And also we used to bonding with friends and family and hang out with all my relatives in abroad. Well, for me, I always say this cave look natural because we the made in food. So I do believe that Ay, nagatawa man mo. Grabe, mapilip dito. Didi ka maligo, Miss Korea? hindi. Ano? Tingon manguko. Amo de makita mo sa panit no. Bakit ako po sa... Tiil pa naman dahil. Tete, para matano. Uli ko na Korea, oy. Like, wala naman ko yung uso sa gawas at kaligo. Amo Ang uso pa. sa rugay pag-ubahay. Wala. Ang gusto ng pagkapahay. Wala yung uso rin kaligo. Iya sa manang kaligo. Depende sa performance ni mo level. Wala. Nagara sa paha kaday. So, sa pag-performance ni Mog na kay Kakuan? Ekan. Kano ang pa mong gusto? Inga na rapat sound guys, ana. Anak ko no. Oh, pakre now. Wow, gorgeous. Pak! Liza, uy. Dito nga, Liza man. Pak! Kadang to nga, usaman. Oh, pak! Wala ko nga, di ko maligo, buros manguko. Basta burot nga, muragwa may pakadako, yung munti dyan, oh. Wala pa man, kadi pa mo busog. Wala makakahawat ba yan? Pak! Pak! Muna! Pak! Muna! Pak! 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 Ito ang sinin ng Halloween! Pak! Dara oh! Pak! Pwede ako na lumi! Long! Holy water and prayer! Ayan po, madlang people. Siya po yung nawawalang aso. Ayan, naligo na gadyo daw. Lang na dukat na long. Long. Lang mo daw na long ah. Naluto na daw na long. Along naluto na daw. Hala, uy! Kung sana isda o yung sa masilina? What's up mga people? Ayan po. Ganito po yun mag-guide. Una, ganon. Pangatlo, ganito. Ma! Diba? Laban na alaktan! Wow! Ganito rin, oh. Liar is a fake na baboy. You didn't know. You didn't know. You didn't know. Liar. It's Ito ara. Oh, ayan. Miss Colombia. Ano ba? Oh, kasama si Miss Colombia.
Kanya may way chismis na pa. Hindi ba? Bilat day. Asag mga kaitlogan. Abas. Pak, dara, nigawas na kasi mo. Marami kang viewers sa likod, oh. Dara, oh, mga viewers. Hello, good morning! Patungo tayo dito doon sa dagat kasi na kami doon sa tubig kasi ang ginaw yung mga kabilata namin Kiri-kiri. nagkirig-kirig na ang kabilata namin so punta kami doon. Let's go guys! Let's go universe, agoy! Agoy alam sa universe. Hello, good evening everyone! Mantara naras guys, magbanding na tayo. Welcome universe! Yan ang daw. Muagi mig danakin na. Ada ni batu day. Uy, Dani, ba't mga gita? Dani, lagi. Dani, dapat shooting ni ano? Walang, kabalan ano? Asa may shooting sa babian? Pero asa may David yan? Oh, kalba ako. Dad to magudbin. Wag ni. Asa? Iba na mo magudni. Galibog na sa lagi. Di manggon na mali dyan. Agoy sa matang tourism, ay. Agoy sa matang tourism, ay. Party, ay. Smile sa Princess Food. Agoy, wala kalima. Oh. Tara sisi ha. We're going to Bugnaw City. Ha? Muna no chemical na pao, lawas, no injection, no og mga pills, mga naman siya true beauty comes within. Diba? Di dari dito tama. Unahan naman na makabot na to. Muna beauty with a purpose, true beauty within. Diba? Comes magdamay na yan. Maasa man sama. Walang niya ka! Wala din matanggali sa akin, ganyan kakalaman. Yaya! Hindi mo ko yaya, anak mo ako. Hindi kita anak, wala akong anak na may mahabang buhok. Leche! May naman mahabang buhok, maganda. Wala, tiguro ko. Kamang long, kamang. Say hi to our vlog. Ano mo makaday? Okay, lang mo ka mo kung hindi ka paluin ko. Puwas mo. Ikapi sa mamabi. Yan na lang ba?
Okay, Miss Anggola, ano masasabi mo dito? Ay, sorry. Take 2, 3, go. Nabato. Para. Straight, rolong. Straight. Yawa, straight ra. Straight ra lang ah. Thank you for 1.3 YouTube for Jomar Deloso. Thank you so much for 1.3 subscribers, Jomar Deloso. Ay, paghawa lang. Ikaw sana, uy, dyan na, mag-rest at